Hello guys, for this video, ipapakita ko kung paano ako gumawa nung bakod na kahoy, pang samantagal na kahoy, made of palutino wood. Yes po, ako po yan. Ako po gumawa ng temporary bakod namin dito sa bagong bahay. So, may hawak ako na lagari, pero safe naman yan. So, ang ginagawa ko dyan is, niregali ko yung dulo. Kasi, para may shape siya kapag pinagsama-sama na. So, maingat naman ako dyan na naglagari kasi meron din akong gloves. Tsaka malayo din naman yung lagari sa akin. So, safe naman. So, bago nyo tangkayin maglagari sa mga gustong mag-attempt is, marunong talaga kayong humawak dapat nyan. For safety purposes din. Isa-isa kong nilagari yung dulo ng mga kahoy. 7 pieces lahat yan kasi 5 yung tatayo niya. And then, dalawa yung pangkapit niya dun sa taas at saka baba. And then, malapit na ako matapos dyan. May pang 7 na yata ako na nilagari dyan na kahoy. And then, syempre, pagkatapos, kailangan linisin muna yung aking working area para mas maayos yung galawan. Sa loob lang pala ako ng bahay dyan nagawa kasi yan yung bahay namin dun sa isa na row house lang. Tapos wala akong space na paggagawan kundi sa loob lang talaga ng bahay. At ang katabi namin ay mga bahay din at yung harap namin ay kalsada na. So, dito lang talaga pwede. So, yan na, na-assemble ko na. So, as mentioned, 5 na kahoy yung nakatayo at saka 2 yung kakapitan. Isa sa taas at saka sa ibaba. So, yung ginagawa ko, kailangan kong may align yung distance nung bawat kahoy at dapat ay balance yung kanilang pagkakapit o flatten. At saka yung distance nila is pare-parehas din para uniform silang tignan. Then, inaalign ko sila may para mag-flatten yung pagkakapit nung mga kahoy dun sa 2 na pagkakapitan. So, ayan guys, yung susunod is tantiometer yung space nila. Kailan kasi halos almost magkakapareho din yung kanilang distance sa 2. So, ayan guys, may hawak na akong martilyo at saka pako. Yes po, marunong din akong humawak ng martilyo at saka gumamit ng pako. Natutunan din naman yan kahit na babae guys. Kung gusto mo talagang gawin is pwede rin naman. Actually, si nanay nga eh. Siya yung nagawa lagi ng mga lagayan din namin ng mga damit. Mga basta kung ano yung kaya niyang gawin made of kawayan. Kaya siguro mana din ako sa kanya. Kasi marunong din siyang gumawa. So, ayan na yung finished product guys. So, bali total of 5 sets yung pinagtulungan namin ginawa ni Hubby. And then, ayan na, kinabit na namin. Bali sa harap lang pala yung nilagyan namin. So parang 5 sets na ganun. So ayan na guys yung itsura niya. Kung nagustuhan mo tong video na to, please follow and share. Until my next video, bye!